Sa likuran may naghaharutan, panty na pula aking nakita sa may sampayan. Ang panty ni Mrs. ito'y nakasabit na may kasamang brief. Ako'y nabigla at aking tiningnan, mukhang kay kumpare yan. Sinugod ko ang likuran sa may kampungan, biglang may tumakbo na pagewang-gewang. Sa isang iglap lang aking pinutukan, hindi nakatayo, patay na puruhan. At siya'y aking tinitigan, walang duda si kumpare yan. Nang tumingin ako kay Mrs., siya ay matamlay. Ako'y nagsisi sa bandang huli, darling, I'm sorry. Ako ay na-late na sa ating date sana ng wedding anniversary, dahil may umakit sexing mga chicks. Malulusog ang dibdib, ubos laman ng wallet ko. Ang pera ko na ibili sana ng regalo mo, lahat ay nawala, pati wedding ring ko. Dati pala sila old upper ng bangko. Sa sobrang galit ng misis ko, kay kumpare nakipaglaro. Sinugod ko ang likuran sa may kampungan, biglang may tumakbo na pagewang-gewang. Sa isang iglap lang ating pinutupan, hindi nakatayo, patay na puruhan. At siya'y aking tinitigan, walang duda si kumpare yan. Ako ngayon'y nasa kulungan, pinagpipiestahan ng mga lalaki na gagong demonyo, at ginagamitan na pumadang pampadulas. Yan ang sinasabi ni Erwin Tulfo. Kaya kayong mga babaero, dapat na kayo ay magbago. Kaya kayong mga babaero, dapat na kayo ay magbago.